Magandang umaga sa inyong lahat, lalo na po sa mga membro ng iCafe Filipino Church. Kamusta po kayo? At alam ko po na ang ating Panginoon Diyos ay iingatan ang inyong buhay at ang inyong pamilya sa panahon ng pandemic. Dahil lahat tayo ay minahal ng Panginoon at uh, tayo ay mga anak ng Dios. Kaya tayo po ay iingatan ng Panginoon Diyos sa panahon ng pandemik. Ngayon araw ay araw ng linggo, tayo ay ulit makapagsamba sa ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng pagkikinig ng Kanyang salita o sa mensahe na ibabahagi ko sa inyo. Ang aking pagsa o mensahe ngayon umaga ay para sa lahat ng tao kung bakit naisip ko ang mensahe na ibibigay ko ngayon ay para sa lahat ng tao dahil ngayon ay panahon ng pandemic. Ang pandemic, coronavirus ay para sa lahat ng tao. Ang ibig sabihin ko, itong virus nito ay sa mga tao. Ito ay lumaganap sa buong mundo. Ang ibig sabihin ko, ang pakaalam ko, ang buong mundo ay may 198 countries. At ang pandemic nito, ang coronavirus ay tumama sa isang daan at otsentay na bansa, 188 countries na may coronavirus. Kaya naisip ko, itong mensahe nito ay para sa lahat ng tao. Ako po ay isang tagasunod kay Kristo, ako ay naniniwala na mayroong isang Diyos ng langit. Ang ibig sabihin ng Diyos ng langit, yung Diyos na lumikha ng langit at lupa. Kaya itong pandemic nito, mga kapatid, para sa akin, ito ay ginawa ng Panginoon Diyos dahil ito ay sa lahat ng tao. Pakita ko po sa inyo ang isang talata na sinulat sa Biblia sa awit 46.10 na papatunay na may isang Diyos sa salibutan, sa buong mundo. Iisa lamang ang Diyos. Yung Diyos na yan ay Diyos ng langit. At ito ang sinabi niya sa Psalms 46.10. Sabi rito, Tumahimik kayo at alamin na ako ang Diyos. Ako'y matataas sa gitna ng mga bansa. Ako'y matataas sa daigdig. Ibig sabihin, sa buong mundo. Tumahimik kayo. Di ba ninyo napapansin, pagdating ng coronavirus, ng pandemic, pinatahimik lahat ng tao. Tama po. Quarantine. Stay home hindi ka pwede lumabas. Kahit sino. Mayaman man, mahirap man, may pinag aralan man o walang pinag-aralan. Lahat ng klaseng tao, presidente man, lahat ay stay home. Tumahimik kayo. Bakit sinabi ng Panginoon Diyos, tumahimik kayo at alamin na ako ang Diyos alamin na ako ang Diyos. Ang ibig sabihin, ang isang Diyos ng langit nagsasalita ngayon sa panahon ng pandemic. Kaya mga kapatid, makinig kayo sa mensahe na ibabahagi ko sa inyo dahil ito ay para sa lahat ng tao. Ang aking paksa na inihanda ay alin relihiyon ang mga sa iyo sa langit. Anong reliyon o sino ang mga pagdadala sa iyo sa langit? Alin sa mga sumusunod? Ang mga Baptist ba? Mga Pentecostal ba? Ang mga Katoliko ba makapagdadala sa inyo sa langit? Mga Methodist o Buddhist ba? Muslim o Mormon o Iglesia ni Cristo ba makapagdadala sa iyo sa langit? Ang dating daan, ang protestante, ang saksi ni Jehovah, Jesus is Lord, George, George of Christ, at mga full gospel, El Sadai, ito ba ay makapagdadala sa iyo sa langit? Ang tamang sagot ay wala. Kahit alinman simbahan o reliyon ay walang makapagdadala sa iyo sa langit. Kundi, kundi dahil sa ginawa ni Kristo Yesus para sa iyo sa krus. Alam po ninyo mga kapatid, alam ko po kung anuman ang inyong reliyon, naririnig po ninyo tungkol kay Su Kristo na batay sa krus para sa lahat ng tao. Tama po. Ngunit ang dami hindi naniniwala dahil sila po ay naniniwala sa kanilang relihiyon. Kung anong tinuturo ng kanilang relihiyon, yun ang kanilang paniwala. Ngunit, mga kapatid, ang sasabihin ko sa inyo ngayon panahon ng pandemic at makinig po kayo, ang Biblia ay salita ng Diyos ay etong salita ng Diyos ay para sa lahat ng tao. Hindi po sa mga Kristiyano lamang o hindi po mga tagasunod kay Kristo lamang kaya itong Biblia ay Christian Bible, hindi po. Ang Biblia ay para sa lahat ng tao. Makinig po kayo. Meron mga babasahin ako at uh, ipapaliwanag sa inyo. Makinig lang kayo. Unawan ninyo ang aking sinasabi. Kung ito ba ay totoo o hindi, kayo po ay magpapasya ngayon uma. Ngayon umaga. Una, ang sasabihin ko sa inyo tungkol ang Biblia. Ang Biblia ay hindi salita para sa mga Kristiyano. Ang Biblia ay para sa lahat ng tao. Tinan natin kung ano nakasulat sa Biblia tungkol sa kanyang salita. Ang ibig ang Biblia, kung anong sinasabi dito. Ito po ay nakasaad sa dalawang Timoteo at Kapitulo 3, 16 hanggang 17. Sabi rito, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama ng maling katuroan, sa pagtutuit ng likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Mga kapatid, ang ibig sabihin, ang Biblia, lahat ng nakasulat sa Biblia, ay kinasihan ng Diyos. Ibig sabihin, ng kinasihan, hiningahan ng Diyos. God's breath sa English. Sa madali salita, kinasiya ng Diyos, ang lahat ng kasulat ay salita ng Diyos. Okay. Ito ay naggagamit sa pagtuturo ng katotohanan. Totoo. Sa pagtatama ng maling katuruan, kung sakali meron maling katuruan, ang Bibliya nagtuturo ng tama ng katuruan. Pangatlo, pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Alam po ninyo, itong matuwid na pamumuhay, kaya dumating ang pandemic, itong coronavirus, dahil alam ng Diyos ng langit, ay lumaganap na ang kasalanan sa lahat ng tao sa mundo. Ibig sabihin, lahat ng tao ay hindi na namumuhay ng matuwid. Sige nga, tingnan ninyo. Sa atin bansa, sa ibang bansa, lahat ng bansa, walang namumuhay sa matuwid na pamumuhay. Kaya dumating ang pandemic, sasabihin ko sa iyo ng totoo, ito ay galing sa langit. Ang Diyos lang langit ay nagpadala upang malaman ng tao na siya ang Diyos. So, balik tayo sa alin reliyon ang mga pagdadala sa iyo sa langit. Ayon sa Biblia, inihanda ko tatlong talata na babasahin ko po at ipapakita ko sa inyo ang nakasaad sa Biblia tungkol sa kung sino ang makapagdadala sa iyo sa langit. Tinan natin sa Juan 3, this ang nakasulat dito ay sapatkad gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang buktong na anak upang ang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi makaroon ng buhay ng walang hanggan. Ipaliwanag ko po sa inyo. Sabi sa Biblia, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa salibutan. Ikaw, ako, tayong lahat ay taga-salibutan. Tama po. Sabi dito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Sa lahat ng tao, ibig sabihin niya. Kaya ibinigay niya ang kanyang buktung na anak na si Heso Kristo. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung itong buktung na anak, kung anong yung pinapaliwanag sa Biblia tungkol dito sa sinasabi niya. Kaya ibinigay niya ang kanyang buktung na anak. At sabi dito, pangatlo, upang ang sino man sumapalatay sa kanya ay hindi mapahamak kundi makaroon ng buhay ng walang hanggan. Kung sino sumapalatay sa kanya ay hindi na mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Siya. Sino? Siya. Ang kanyang buktong na anak. Okay. Marami nagsasabi, ang Biblia ay hindi salita ng Diyos. Ito ay isinulat ng Diyos, ay isinulat ng tao. Ang mga tao nagsasabi na ang Biblia ay sulat ng tao dahil sila ay hindi naniniwala ang Panginoon, Panginoon Diyos. At yung mga taong alam nila na si Isu Kristo ay napako sa krus para sa lahat ng tao. At dahil sa ginawa niya, siya ang ating takapagligtas. Baka may mga taong alam nila na si Isu Kristo ay ang ating takapagligtas. Ngunit siya mismo nagsasabi, ang Biblia ay sulat ng tao. Eh, paano maging sulat ng tao yan? Yan ay napapatunay, yung tao na yan, bagamat alam niya na si Kristo ay tagapagliktas at hindi naniniwala ang Biblia ay sulat ng Diyos o yan ay sulat ng tao. Ito ay napapatunay na sila ay hindi tunay nakakakilala sa Panginoon Diyos. Balik po tayo sa itong John 3.16. Pag-ibig ng Diyos, binigay niya ang kanyang buktong na anak at kung sino sumampalatay sa kanya ay hindi mapahama kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Tinan natin ang John chapter 1 verses 1 to 3 para makita natin kung sino itong sinasabi mahal niya ang sanlibutan. John chapter 1 verses 1 to 3 Nang pasimula ay naroon na ang salita in the beginning ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at, at, ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na siya ng Diyos. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamagitan niya at walang anuman nalikha ang hindi sa pamamagitan niya. Dalawang beses natin nakita sa verse 3, nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anuman nilikha ng hindi sa pamamagitan niya. Sino etong niya na sinasabi? Sa pasibula ay naroon na ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Ang tinutukoy niya ay sa pasimula pa ay naroon na ang salita. In the beginning was the word. Ibig sabihin, sa pasimula pa ay nandyan na ang salita. Sino itong salita nito? Ito ay lumigha ng bagay sa pamagitan niya. Tinan natin sa Genesis chapter 1, verse 1 to 2. Ito ang unang aklat ng Biblia ang ganon ang sinabi. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang buwabalot sa kalaliman at kumikilos ang spirito ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Ito gusto ko bigyan Sinabi ng Diyos, makaroon ng liwanag at nakaroon nga ng liwanag. Ang salita ng Panginoon Diyos ang lumikha ng langit at lupa. At itong salita nito, yun ang sinabi sa John chapter 1. Nang pasimula ay nang pasimula ay naroon na ang salita. In the beginning was the word. Ibig sabihin, yung salita na binanggit kanina sa Genesis ay nilikha ng Diyos. Pakaroon ng liwanag at nakaroon nga ng liwanag. Okay. Sabi rito, naroon na ang salita nung pasimula pa. Ang salita ay kasama ng Diyos. At ang salita ay Diyos. Baliwanag po. Yung salita ay Diyos. Yun ang sinabi. Okay. Ngayon, itong salita nito ay Diyos. Siya po ay lumikha ng lahat ng bagay sa pamamagitan niya, sa kanyang salita. At walang anuman nilikha ng hindi sa pamamagitan niya. Okay, So dito gusto ko bigyan diin yung salitang salita. Sa pasimula ay naroon na ang salita. O tina natin, within the context, John chapter 1, verses 1 to 3, at napunta sa verse 14, kung anong sinasabi dun sa salita na sinasabi sa verse 1. Ang salita ay naging tao at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluhatian tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Diyos, buktong na anak. At siya ay puspus na kagal, kagandahan loob at ng katotohanan. Tinan po ninyo, yung salita na yan ay naging tao. Ito yung sinabi sa John chapter 3 verse 16 na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa salibutan at ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. At sabi dito, ang salita ay Diyos. At itong salita ay naging tao. Ito ay si Jesus Kristo, mga kapatid. Kuha ninyo. Very simple na paliwanag lang sa Biblia tungkol kay Jesus Kristo. Kaya kung meron nagsasabi si Iso Kristo, siya ay hindi Diyos. hindi ah, ko na alam. Ang pakaalam ko, ang salita ay naging tao. Ang salita ay Diyos at naging tao. Siya ay si Iso Kristo. Kaya tayo ay may mahal na araw. Ito po ay si Iso Kristo dobating sa sanibutan. Hindi lamang dumating sa Israel. Siya ay dumating para sa lahat ng tao. Kaya gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa salibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang buktong na anak na si Kristo. At kung sino sumampalataya sa kanya, ay hindi mapahamak, kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. So una, makikita natin dito sabi sa banal na kasulatan at itong Biblia ay para sa lahat ng tao, si Isus Kristo dumating upang mailigtas ang mga makasalanan. Pangalawa, tina natin sa John chapter 1 verse 12. Ang aking itatanong ay lahat ba ng tao ay anak ng Diyos? Natural, yung mga anak ng Diyos lamang ang makakapag makapagpunta sa langit. Lahat ba ng tao ay anak ng Diyos? Tingnan natin sa John chapter 1 verse 12 kung anong sinabi. Ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ang karapatan maging mga anak ng Diyos. Una, ang lahat ng tumanggap tinanggap mo si Isu Kristo at nananalik sumampalataya sa Kanya lamang ay binigyan niya ang karapatan maging anak ng Diyos. Kaya hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang anak ng Diyos ay mga tumanggap at nananalik kay Jesu Kristo. Kaya binigyan niya ang karapatan na maging anak ng Diyos. Pangatlo, Tatlo lamang ang pinili kong talata at marami pa po na manangpapatuday na ang ating Panginoon Heso Kristo ang ating tagapagligtas. Pangatlo, ito ay sinabi ni Heso Kristo nung siya ay bago pinako sa krus. Ito ay nakasaad sa Juan chapter 14 verse 6 kung anong sinabi ni Heso Kristo mismo. Dahil si Heso Kristo, siya ay Diyos. Sabi niya, Sumagot si Jesus, ako ang daan, ako ang katotohanan, at ako ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamagitan ko. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya si Jesus Cristo. Sabi niya, ako ang daan. Wala siyang sinabi, ako ay isang daan. Ibig sabihin, ako ang daan, siya lamang ang daan patungo sa langit. Yan ang ibig sabihin niya. Pangalawa, siya ang katotohanan. Ang ibig sabihin dito, pwede ko sabihin na siya ay nagsasalita tungkol sa kanyang sarili, siya ay totoong Diyos. Alam po ninyo mga kapatid, marami pong mga hindi totoong Diyos, kaya tinatawag sa Biblia, Diyos-Diyosan, small letter D. Ngunit sabi niya, ako ang katotohanan. Pwede ko sabihin ulit na sinasabi niya, ito ay katotohanan na ako ang Diyos. At walang kasinuling, walang kasinulingan para sa Kanya. Pangatlo, sabi niya, ako ang buhay. Alam po ninyo mga kapatid, ikaw at ako, ang buhay natin ay galing sa Diyos. Our God is the source of our life. Ang buhay mo at buhay ko ay galing sa Diyos. Dahil nilikha ng Panginoon Diyos ang tao kung di ninyo nakalimutan. Si Adan at si Eva ay unang tao na nilikha ng Diyos. At alam po natin si Adan at si Eva ay sumuway sa utos ng Diyos. Kaya nakasala sila sa Diyos. Kaya sila po ay naghiwalay sa Diyos. Kaya sabi sa Biblia, dahil sa isang tao, ang kasalanan ay pumasok sa salibutan. Kaya lahat ng tao ay nakasala. At sabi sa Biblia, lahat ng tao ay nakasala, ang kabayaran ng kasalanan ay kabatayan. Hindi ba din nyo naisip, kahit sino ka man, hahantong ka rin sa kabatayan. Tama po. At walang isang tao na kilala mo na hindi namamatay. Dahil ang kabayaran ng kasalanan ay kabatayan. Ngunit sabi sa Biblia, ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay His, kay Kristo ang ating Panginoon. Ang buhay na walang hanggan ibibigay ni Hesus Kristo sa atin para sa lahat ng tao. Kung sino sumampalataya sa kanya ay hindi na mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya ang aking paksa, alin reliyon ang makapagdadala sa iyo sa langit? Alam po ninyo mga kapatid, ang dami kasi nagtitiwala sa kanilang reliyon. Ngunit hindi reliyon at simbahan makapagdadala sa iyo sa langit. Ang relasyon mo sa Panginoon Heso Kristo. Ayon sa aking binasa, unawaan na lang ninyo ang sinasabi sa Biblia. Relasyon sa Diyos, tanggapin siya bilang Panginoon at Takapagligtas. At makipag-ugnayan tayo sa Diyos. Ibig sabihin, nakipag-ugnayan, kausapin siya. Basahin ang kanyang salita upang malaman natin ang kanyang kalooban. Sumunod tayo sa kanyang salita upang hindi tayo mapapahamag dahil ang kaniyang salita ay nagtuturo sa matuwid na pamumuhay, mga kapatid. Tama po. Dahil sa Pilipinas, iilan lamang ang nagbabasa ng Biblia. Kaya tinan mo ang mga tao sa Pilipinas, sa bansang Pilipinas na lang. Napakadaming kasalanan na ginagawa ng tao. Bagamat meron silang reliyon. Tama po. Meron silang reliyon. Ang daming reliyon sa mundo. Ngunit kung wala tayong tunay na relasyon kay Heso Kristo, ang Panginoon, Diyos, at ang Diyos ng langit, ibig sabihin, Diyos na lumikha ng langit at lupa na si Kristo. Hindi ka makakapasok sa langit. Kaya mga kapatid, ngayon umaga, Hanggang dito lamang ang aking ibabahagi tungkol kung sino o kung alin reliyon ang makapagpasok, makapagdadala sa iyo sa langit. Walang iba kundi ang Diyos na lumikha ng langit at lupa at siya ay si Kristo ang atin Panginoon. Maraming salamat po. Bago tayo manalangin, magbabahagi ako sa inyo ang isang maikling patotoo tungkol sa buhay ko. Kung paano ko nakilala si Jesus at paano niya iniligtas ang buhay ko ng ating Panginoon sa so Kristo. Maikli lang po ang patotoo. Bagamat ang aking patutoo ay mahaba, Ngunit, ifo-focus ko na lang ang mga bagay na importante kung paano ako iniligtas ng Panginoon. Ako'y lumaki, ang aking pamilya, ako'y lumaki sa isang pamilyang may reliyon. Mula bata po ako hanggang lumaki ako, labas-pasok ako sa simbahan at narinig ko sa loob ng sibahan tungkol kay Hesus Kristo. Siya ay namatay sa krus para sa akin, para sa lahat ng tao, dahil sa aking o atin kasalanan. At ang kabayan ng kasalanan ay kamatayan. Narinig ko po 'yan sa sibahan. Ngunit sa loob ng sa loob, -loob ko eh, hindi kita tunay nakikilala. Alam ko lang po si Yesu ang Diyos at siya ay tagapagligtas. Labas pasok po ako mula nung ako'y bata hanggang lumaki po ako. Ako ay isang negosyante. Nung ako'y nasa edad ng 34, 34 years old. That was 1986. Dumating ang Cebu sa Pilipinas at ako at ang aking mga kaibigan, sinubukan namin yung siyabu na yan sa badalis salita. Mula nung tinanggap timimad ko ang siyabu. Ako ay naadik sa siyabu. Sa badalis salita, napakahirap ang aking buhay nung ako'y nalulung sa Cebu. At alam ko po, tatlong beses ako gusto magpakamatay dahil sa hirap na hirap na ako dahil dito sa bawal na gamot. Tatlong beses ako gusto magpakamatay at dumating sa isang araw, ako'y takot na takot nasa isang silid po ako, takot na takot ako mamatay. Mga kapatid, totoo po yung aking sinasabi na takot na takot ako mamatay. Nasa loob ako ng isang silid That was 1992, after five years of my taking drugs. Bigla ko naisip yung mga naririnig ko sa simbahan na si Iso Kristo ang aktin takapagligtas. Doon sa loob ng silid, nung ako'y takot na takot at takot ako mamatay, grabe, ako'y lumuhod. Pinikit ko ang aking mata at tinawag ko ang Panginoon Hesus Kristo ang kanyang pangalan. Sabi ko, Panginoon, Heso Kristo, iligtas mo ako. Takot na takot ako ngayon. Nung ako'y lumapit sa Panginoon, ipinakita sa akin ang aking kasalanan. Ang aking manalangin ay patawarin ako, mga Panginoon Diyos, ng aking mga kasalanan. Isa-isa, sinabi ko sa Kanya ang aking kasalanan. Pinaksisiyan ko ang aking kasalanan. Hanggang bandang huli, ang dami kong sinasabi, sa aking ginawang kasalanan at lumuha ako, umiyak ako ng marami. Bago ko natapos ang aking panalangin, sinabi ko sa Panginoon, mula ngayon, Panginoon Diyos, susundin ko na ang iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Alam po ninyo mga kapatid, nung sinabi kong amen at binuksan ko ang aking mata, grabe, puspus ng kapayapaan sa puso ko na hindi ko maunawaan sa sarap ng aking pakiramdam, kasama ang kagalakan na dumating sa aking puso. Dalawang bagay lang po dumating sa akin. Kapayapaan at kagalakan. Alam po ninyo mga kapatid, ito yung hinahanap ng tao ngayon sa panahon ng pandemic. Kapayapaan at kagalakan. Itong dalawa ay nawala na sa lahat ng tao. Kapayapaan at kagalakan. Ngunit nung tinanggap ko ang, ang Panginoon Heso Kristo sa aking buhay, itong dalawa lang na sa aking puso, ang kapayapaan at kagalakan. Alam po ninyo mga kapatid, mula yung araw na yan, that was December 4, 1992, 12.05 in the morning, tinanggap ko ang Panginoon Diyos sa aking buhay. Mula noon mga kapatid, maniwala po kayo hindi, na wala po lahat agad ang aking mga bisyo, addiction, babae si Galileo, inom at mga drugs. At iba pa, iba pang kasalanan. Alam po ninyo mga kapatid, nung limang taon ako'y nasa Cebu, ang dami kong ginawa ng mga bagay na gusto kong gawin, ito ay saway sa Diyos. Ito ay mga kasalanan. Lahat ginagawa ko. Ngunit salamat sa Panginoon nung tinanggap ko ang Panginoon Diyos na wala na lahat at ang meron lang sa akin, puspos ng kagalakan at kapayapaan sa aking puso. At lalo na po, isang bagay na gusto ko sabihin sa inyo. Binigyan ako ng isang puso ng Panginoon Diyos na mahalin ko siya. Isang puso marunong magmahal sa Diyos. Kaya mga kapatid, ako ay pumasok agad sa Bible School. Ito ay Christian Faith Hope Love Prayer Institute and Seminary. At sumali ako sa Church Planting Ministry ng Christian Faith Hope Love Prayer Institute and Seminary. Kaya ngayon, salamat sa paginon Ipinagkaloob sa atin ng isang concrete na simbahan, the house of God, na kami ay pwede doon sa simbahan, sumamba sa atin Panginoon Heso Kristo. Kaya maraming salamat. At kanina, may binanggit ko po kung sakali napakinggan na ninyo ang salita ng Diyos at ang aking patutuo at itong patutuo nito ay totoo. Hindi ako nagsisinwaling. Mula noon, I was 39 years old. I offer my life to the Lord full time to serve my Lord. Kung sakali kayo po nagpasya na tanggapin si Isu Kristo sa inyong puso, sa inyong buhay, at lahat ng sulirinin, lahat ng problema ng buhay mo, pwede mo lapitan ang Panginoon Diyos sa panahon ng pandemic at Chuck, matutulungan kayo dahil siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tama po. Tayo yumuko at sumunod kayo sa aking panalangin sa pagtanggap kay Heso Kristo sa ating buhay at puso. Sumunod kayo sa aking panalangin at ito ay inyong padalangin din. Panginoon Diyos, ang aming Panginoon na si kristo Maraming salamat na kayo ay namatay sa krus para sa aming kasalanan. Kayo namatay at sa pangatlong araw kayo nabuhay muli. At kayo'y umakyat sa langit. At kayo'y muling babalik lumalapit ako sa inyo, Panginoon Diyos. Tinatanggap ko po ang aming Panginoon Siyo Kristo sa aking puso at sa aking buhay. Patawarin mo ang aking mga kasalanan. Linisin ninyo ang aking mga kalikuan. Maraming salamat po sa kaligtasan na ibibigay mo sa akin. At mula ngayon, Panginoon Diyos, susunod at susundin ko na ang inyong kalooban. Maraming salamat, Panginoon Yesu Kristo. Pinatawad mo ang aking kasalanan at binigyan mo ako ng kapangyarihan na maging inyong anak. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ganun po ang inyong panalangin, pumasok na po ang Panginoon Yeso sa puso mo at kayo po ay anak ng Diyos. At mula ngayon, pwede mo umpisan basahin ang salita ng Diyos, ang Biblia, upang malaman mo ang kanyang kalooban. Alam po ninyo mga kapatid, ang salita ng Diyos ay buhay. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng pag-asa sa buhay ng tao. At ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng kasaganahan na buhay. Maraming salamat po.